Yun. Yon, go, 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 go. Saldi Idol Kadakit. Binisita natin si Saldi TV dito sa may Mandaluyong. Pero wala akong TV ah. So, shoutout sa inyong lahat ha. Maghintay muna tayo ng mga manonood. Wala pa nanonood. Ha? Grabe. Nung nakikita ko lang ito sa vlog, gwapo lang. Sa personal pala, gwapong gwapo. Idol, Saldi. Ay, grabe, Idol Kadakit oh. Parang sinabi mo rin doon. Uy, parang tudulas. Kailan mang may goma. Kailan yung sinabi na. Asa yung ano mo? Parang sinabi mo rin. Dito ba sa? Ilagay mo. Parang sinabi. Yun. Yun! Magahan ka. Magahan kami dito. Ayun, yun. Sibuyas. Ayun, nandito sa akin. Meron dyan eh. Ay, may nagano na oh. Yung mga yung Jensen mga dalang mo. Public ba? Ito, may dalawa na eh. Public ba to? Ako, siya. Okay na yan. Ang dami na yun, meron yan oh. Hello, hi. Sa Sorry, gaming. Sa so. Dito kami kay Saldi TV 2019. Yun oh. Idol. James, ano to? Paklibar. Ay, ayan yung Ay. nanalo sa akin. Laging ano yan. Yung nanalo sa Si James, ano? raffle. Napadala mo. Si James, Paklibar? Oo. Masipag yan, si ano. Kaso naging spam na yung ano niya sa akin eh, kasi para-paras yung comment niya. Ah, Hindi na tinatanggap. si James Paklibar. Lagi ko rin sinashoutout yan, si James Paklibar. So, pumasyal tayo dito mga kadagit kay kay Saldi TV sa... Pero pauwi na ako. Oo, may sakit kasi. Sayang. Kay Idol, imagine mo kahit may sakit, no, pinipilit niya para na makapag-support sa ating mga small vlogger. Happy Mother's Uy, tagal po yung aso. Pasensya na po. Masasaya lang po kami. Shoutout daw po sa asong mabait na hindi po tumatahol. Yan po yung aso na hindi tumatahol. Labasan na, boss. Gabi na eh. So kakatapos lang po namin mag-collab kami tatlo. Idol Saldi, Idol Kadagit. To, yung mga nilaban namin nandito sa akin. Mga ka-happy man. Ito tayo namimitik ko. Ito ba yun? Ito, Yeah, kay Idol Saldi. Kasi yung ito. isang kamukha niya nasa putan eh. Ay, ba't masabi? Ito yung kay Idol Saldi, oh. Yan. Oh, ay, sorry. Dumutulas ba to? Oo. Ah, hindi siya naka-fix. Ito yung kanya. Yan. Dami, di ba? Uy. Yan. Yung sa atin, ito lang. Kaya Ito may kadagit. nagdadagit. Oh. Grabe. Sa inyo na. Kasi ang dami namatay sa kanya. Ito mga to. Mga gagamba. Kay Saldi na yan. Kaya Saldi. Ito sa akin. Ay, nawala. Bukas, Ito muna to. ito rin ilalaban ko bukas kay Jason Webb eh. Jason Webb. Iwalay ko nga. Baka maghalo. Meron, yan. Oh, mga gagamba. Yun. Thanksgiving yung gagamba. Bago umuwi. Yun o. Yan ata yung kanina. Yun. Oo. Yan yun. Malambot pa. Ano yun? Malambot pa. Kondisyon ba ito? Ang mga bigay. So mga kadagit, bago tayo umuwi, iwan muna natin itong gagamba kala Saldi at saka Happy man. kay Happy Man Forever. Nahulog. Uy. So, 14 gagamba lang naman to mga kadagit. Tumatalon na. Bigyan na natin. At pag may umaalis, merong bumabalik. Christmas kasi yung Christmas. Christmas na. Christmas na. Pati yung pitak, bigyan mo na sa akin. Mark De La Cruz. Shout out. Kadagit for mayor. Ay. Hep na balin Wala sila. na. Ito po. Yun o. Bibigyan sa bata. Ano pa ba? Ito pa. Wala na. Nawawala na sila eh. Yun o.
Wala na rin. Wala din mo kasi. Nagpatayin. Nagsakmahalan pa sila, sinaulo sila. Nagsakmahalan pa. Nagsakmahalan sila. Wala na, nagsakmahalan sila, patay na. Ayun yung isa. Ayun yung malaki yung kanina. Yung ano mo, yung pambato mo, boss. May na. So ayun mga kadagit. Nadagit na. Yun. Nadagit na yung mga gagamba. Iniwan na natin yung mga gagamba na natin. Nagtira na lang tayo ng ilan? 5. Wala. Isa pa. Kain lang yan. Yung maliit. Din yun eh. Marami ang gagamba Dahil bukas. sa kabaitan na dagit, yung pitak niya, bibigyan sa akin. So ayun mga kadagit. Masarap na yun. So bakit? Ito na dami. Pakain ng hipon. Idol, kadagit. Dami ah. Dami na. 34 na. Sama ka? Sama ka? Di ko lang alam kung matutuloy yung yung meeting namin sa 22. Mahaba-habang proseso to mga kadagit. Ito si Saldi no. Just call me happy man. So yun lang mga kadagit. Shoutout sa inyo lahat. Pauwi na kasi kami kaya ako nag-live. Para makita nyo na live na pumunta ako dito kala Saldi. Mani. So 39 na pala. 39 nanonood yun. Kung gusto niyo po ng load, ito oh. Dami na. Ganun, marami na yan. Nawala yung load. Ito Saldi. Si Happy Man. God bless sa inyo lahat. God bless. Thank you. So ayun na mga kadagit. Shoutout God bless kay you lahat, God bless. Jason Webb no. Yes. Idol Jason Webb! Ayan. Jason Webb, idol. Load din ang gagamba mo kadagit na kondisyon talaga katulad ni Gagambino. Galing ng gagamba nyo. Galing. Ay, salamat to. Naiwan sa box. Galing mo. Mas magaling si Idol Jason Webb. Jason Webb, shout out. Spidey Boy. Kabugoks. Kabugoks! Na nasa Kabugoks! Korea. Idol! Shout out. Pet Malu. Cecil De La Cruz. Ano to? Dari Pietz. Julius. Samelo. So, shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa inyo Maraming lahat. salamat sa inyo. Ito. Yun, maghahunt pa ako mamaya. Paano ba to? Dito kami naghahang. Ang dami oh. Ganyan ba?